myself, what a wonderful. Hello guys! Ito kami ng mga dog ko. Lalambingan. Katatapos lang nila guys maligo. Nagtutbrush din yung mga dog ko guys. Ito sinunod ka. Bakit? Ha? Bakit? Halika dito. Dito na sila. Dito na sila lahat. Ito naman o. Ito naman o. Alas ka dyan. Andri. Wala. Kulit dito si si Bogi ito guys, si Bogi. Na. Ano pa yung ginagawa? Let's go dyan. Ano yung ginagawa mo? Sayo. Bastos na. Tam, Lucio. Ito si Lucio. Uy, halika, Henry. Alis ka dyan. Ayaw. Tam. Kuha ako ng pigs. Gusto niyo pigs? Anong ginagawa mo, ha? Na. Kasi milig ka. Nagtutbrush sila guys. Brushan ko sila. Lagi kasi sila nagtututbrush. Ito yung magkapatid guys. Ito. Dalawa sila. Si Coco at saka si Milika. Ito. Dalawa sila. Si Coco at saka si Milika. Sungit. Bakit nandito ka nga? Ito na yung pagkain nyo. Ito na. Wala, ang galing mo kumain, no? Wala, alis ka dyan. Ang taba-taba mo na eh. Bastos. Ayun yung pagkain nyo. Bagi. May bayad yan. May blit ka. Let's go.
Bagi, bagi. Doon ka, doon ka. Hindi. Ito. Bilis niya kumain. Kasi hindi eh. Ako din. Sayaw ka na ngayon. Tingin ka doon sa camera. Ay! Henry! Ito si Henry, magaling sumayaw. Ayan, ikot-ikot. Uy, alas ka dyan. Come. Sama ko. Ikot na, ikot. Ikot ka. Oo. Hi. Ito si Milka. Ito lang yung babae guys. Si Milka lang yung babae. Love ko sila. Ito guys yung ano si Milka. Nahulog siya nun. Nung baby siya, nahulog ng anak ko. Ganito siya kataas. Tapos nabagok yung ulo niya guys. Ito may crack yung ulo niya. Ito, yung skull niya may crack. Pero ginamot ko siya ng efficacy oil. Baby pa lang siya nun guys. Pinapadede ko siya. Tapos yun, nahulog nga, nag-crack yung ulo niya ito. Oh no! Kala ko na. Ito, dalawa sila ni Coco. Ito yung mas pangalan. Ito yung bunso. 6 sila magkakapatid. Pero namatay po yung yung kapatid nila iba. 4 yung namatay. Tapos itong dalawa yung pinadede ko na lang. Pinagatas ko. Eh, nabuhay naman sila. Kabuwanan ko nung guys nun yun, nagigising ako ng gabi. Dalawang beses ako nagigising ng gabi para magpagatas sa kanila guys. Ayan. Sit down. Sit down, Coco. Up. Yan, sit down. Sit down. Sit down. Sit down, Coco. Man. Ayaw niyo kumain? Ito si Henry. Ito nga pala guys, si Henry. Ito yung tatay nila Coco at saka ni Milka. Pero yung nanay nila, yun patay na. Sinamatay nung after 1 week nung pinanganak sila. May naiwan guys na kasama sa loob ng kaming Gaja, yung mama nila. Guys. Ako. Look.
Hindi ko bastos. Just sit down. Sit down. Pan. Henry. Up. Up. Down. Ayan. Tulog na yata si Milka. Ang kulit naman ha. Ayoko na kayo. Nanggigigil ako guys pag itong mga dog ko. Lagi ko silang niyayakap, nahalikan. Ayan. Si Coco buhol-buhol yung buhok niya guys. Ayan, wala kasi akong panggupit guys, walang razor. Bali, bibili pa lang ako guys. Dati kasi lagi ko nasusuklay yung mga aso ko, pero ngayon hindi ko gaanong nasusuklay. Kasi guys, meron akong baby. Ayan. Pero ito, gugupitan ko siya pag meron na yung razor na in-order ko. Makulit sila. Ayaw nilang kumain. Ito. Oh. Bakit? Up ka up. Nagkakaila ako. So, hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli ng video ko guys. Panoorin nyo lang palagi. At paki-like na rin po ang video ko. At maraming salamat guys. Thank you. Bye-bye.